Hey guys, so we are in Denali National Park and kakarating lang namin siguro mga a couple of minutes ago. Nag-drive lang kami galing Talkeetna papunta dito, mga 2 hours and 30 minutes ata yung drive or almost 3 hours. Hindi naman masyadong malayo, di kagaya ng ibang araw na tagpo 4 hours yung drive. Ngayon, mag-RV tour tayo since nung pagdating namin dito, hindi ko to nagawa dahil dire-diretso kami pag dating namin dito, pinick up namin to tapos nag-drive na kami kasi nga 4 hours yung drive galing Anchorage papuntang Homer. So hindi na ako naka-RV tour. So ngayon gagawin natin itong RV tour, especially sa mga hindi alam kung ano yung RV or ano yung itsura ng RV. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng RV. And magsisimula tayo sa labas. So yan yung itsura ng aming RV guys. Yang sa taas na may sabing ABC Motorhome and Car Rentals. Diyan kami nagrenta. Tapos, yung RV namin is 31 foot. Tapos, meron pang mas maliit pa ata. Ano ata yung 30 foot. Pero, sabi ng asawa ko, pareho lang daw yung price. So, why not? Ito na lang malaki. Pero, I'm not sure sa mga length. I'm pretty sure meron pa talagang mas maliit, mga siguro nasa around 20s or 25. I'm not really sure. But dito sa side na to, kung nakikita nyo, meron siyang isang slide out. So, makikita nyo kung ano yung slide out na yan mamaya pagpasok natin sa loob. And then dito sa isang side, ayan, meron tayo ding isang malaking slide out. So, ayan. So ngayon, papasok tayo sa loob para makita nyo kung ano yung itsura niya sa loob. So when you open guys, pwede mo siyang i-open lang tong door, tapos ito yung gamitin mo, screen. Pwedeng ganyan lang. And then here, dito yung driver, tapos yung passenger seat. And then dito guys, yan yung makikita mo sa labas na parang nakahang, yung may nakasulat na ABC. So, pwede mo siyang gawing bed. Yan siya. I-flip mo lang yan. Tapos, magiging bed na yan. And then, dito guys, meron tayong couch. Pwede ka rin dyang umupo while nagbibiyahe kasi meron namang seatbelt. But, I'm not sure kung pwede mo siyang gawing bed. But, I think you can... Yeah, make it to I think this folds up a bed. Yeah, because meron siyang headboard. Yes. And then here, ito yung parang dining table natin. And then, sabi ng asawa ko, pwede mo raw yung i-collapse yung table. Tapos ito, gawin mo rin ano, bed. So, napakaganda. Hindi lang talaga dalawang tao yung pwedeng makatulog dito kasi meron namang pwedeng tulugan pa. Anyway, meron ding mga seatbelt. So, pwede ka rin dyang umupo while nagbibiyahe. So guys, ito yung ating kitchen. So ito yung counter dito. Meron atang parang extension. Pero hindi pa namin to nagamit. Ayan, kasi hindi namin alam kung paano yan gamitin. And then here, ito yung trash can, right? So open mo lang to. Nandyan yung trash. Tapos dito, meron tayong dalawang sink. Meron ng ano, kasi gumawa kami ng breakfast kanina. And then, yan yung ating faucet. Meron tayong hot and cold. Ito yung isang sink. Ayan. Tapos dito, meron tayong stove. Merong tatlong burner. So, meron din oven. Tapos dito, meron tayong microwave. Meron tayong refrigerator. So, it's all good. Marami ding storage, guys. As in, dyan. Show the storage. You have a terrible photographer. So, dyan, mga storage yan. Lots of storage. Meron tayong TV, guys. Pero, depende yan kung meron tayong signal. So, ayan. Storage din. More storage. More storage. Yeah. So, hindi ko na ipapakita, guys, yung aming mga gamit. Meron din kaming plato, merong mga pot. So, meron na silang nilagay. So, hindi mo na talaga kailangang magdala pa or bumili kasi meron na. Included na siya sa RV. So, by the way, guys, ito na storage. Pantry pala to nila. So, open mo lang to. Tapos, merong lock para pag nagbiyahe, hindi to siya parang nagmove-move. So, ayan. So, ayan yung pantry nila. Pa-slide. So, meron ako nakalagay dyan yung aming mga hindi pa naluto or hindi pa nagamit na mga pagkain. So, next, I'm gonna show you the bedroom. This RV has only one bedroom. Meron din shower, tapos CR. Okay. From here sa bedroom, guys, yan yung itsura ng ating parang / living area / dining area, and then yung kitchen. So, pagpasok natin sa kwarto, guys, so, unahin natin yung shower. So, ito yung shower. So, ayan. Maliit lang siya na shower. Pang isang tao lang talaga. So, ayan siya. So, itong pinto na to, guys, ito yung pinto kanina na nakasara nung papasok pa lang tayo sa kwarto. So, pwede mo siyang gawing pinto sa buong kwarto na to or gawin mo siyang pinto dito sa banyo. So, ayan. Open natin. So, ayan yung ating CR. So, ayan ha. Makikita nyo, guys. Ayan yung pinto kanina. So, parang may magnet siya dyan sa baba. So, pwede mo talaga siyang gawing pinto sa buong kwarto. But anyway, yan yung ating TR. Ayan. So, meron tayo dyang toilet. Tapos, meron ding sink. Merong storage dyan na pwede mong ilagay yung mga gamit mo. Yung toothbrush mo, ganyan. May mirror din. Tapos, dito may mirror din. Ayan. Yung ating toilet, guys, hindi yan kagaya ng ating toilet sa bahay. Yung ito, oh, may anuhan siya sa baba. Nakikita nyo ba to? Ito yung tatadyakan mo lang para mag-flush. So, anyway guys, yan yung ating bed. So, I think queen size bed yan. Meron din siyang window, ganyan. Ayan. Yan, binuksan ko. So, maliit lang talaga siya, guys. Ayan. Yan, mga storage din yan. So, ayan. So, maganda kasi meron ding mga storage. Kung naalala nyo kanina, guys, na sabi ko nung dun tayo sa labas na merong slide out sa left side. Yan yung ating slide out. Yung maliit. Yan siya ha. Papakita ko from this side. So, ayan. Di, maliit lang siya. So, yun na guys, yung ating pag-RV tour. Sana napakita ko ng maayos dito sa loob. Pasensya kung parang madilim or madilim talaga kasi itong spot na to, wala siyang kuryente. Hindi kagaya nung sa Homer, Talkeetna, tsaka Seward na merong kuryente. Kada spot, merong parang electricity line ba tawag dyan. So, pwede ka lang mag-connect. Mas gusto ko nga yung spot sa Talkeetna kasi meron silang kuryente tapos meron ding tubig. Doon sa Homer tsaka sa Seward, wala. Kuryente lang talaga. So, dito guys, wala maski kuryente, wala maski tubig. Either gagamit kami ng generator which is gagamit ka rin ng gas tapos maingay. Siguro gagamit kami ng generator mamaya, but we will see. So, meron namang tubig, pero kailangan mong pumunta dun sa registration office nila kung gusto mong mag-fill up ng tubig sa tangke. Dito, para dito, kasi papakita ko ha. Nakita nyo ba yan, guys? So, ito siya, guys. Mga buttons yun na i-click mo para malaman mo kung meron ka pa bang tubig, meron ka pa bang battery, meron ka pa bang LPG, tapos yung black tsaka gray kung puno na ba. So, yung gray guys is yun yung tubig na naipon mo nung naghugas ka ng plato, nag-shower ka, ganun. Tapos yung black, yun yung dumi mo. Diyan malalaman mo kung puno na ba yung black or gray. So, kailangan mo na silang i-dump. Pero namang dumping station doon sa, sabi ko nga malapit sa registration office, pwede mo siyang i-dump doon. So, yun na guys, wala masyadong ganap today, nag-drive lang kami papunta dito. Siguro mamaya mag-aano kami sa labas. Siguro upo lang sa labas kasi may yung asawa ko bumili ng firewood, mag-aano daw kami, magbo-bonfire. And then magluluto din ako ng dinner. Yung lulutuin ko lang is beef tacos. So, yun lang. So, bukas, meron kaming bus tours. Another vlog yun. Sana nag-enjoy kayo sa ating RV tour and I hope to see you guys on my next video. Bye! A few moments later. Ayan guys, we have fire. Ayan yung ating fire. Made by the expert. Alam nyo ba guys na proud sa akin tong asawa ko pag ako yung gumagawa ng campfire. Campfire. Kasi sabi niya para daw, ang dali-dali lang daw gumawa ng campfire. Pero pag siya daw, medyo mahirap daw. Sabi niya, I'm the expert. Expert daw ako sa mga ganito. Sa mga papoy-apoy. You are the expert. Who's the expert? She's the expert. She always makes our campfires because she's better at it than I am. I thought I was good, but she's better. So that's it, guys. Bye. Say bye. Bye. Bye.